guys! What's up? This is Julia Watt and welcome to my YouTube channel. So, for today's vlog, gagawa tayo ng no-bake FUDGEE BARR cake. So, ayan, nakikita na naman. First, kailangan natin ng FUDGEE BARR. Isang pack ng FUDGEE BARR. And meron tong 10 packs. Nakalagay dito sa likod. Ayan. Next, kailangan natin ng all-purpose cream. Then, sunod, kailangan natin ng creme densada. Meron din tayong cream of 5 packs ng cream of. Optional lang to, para sa dulo, pang design. And ayan. So, simulan na natin. Mag-wash muna ako ng kamay. I'm back! So, ngayon, simulan na natin. Open na natin tong FUDGEE BARR. Ayan. Open natin. Lagay muna natin siya sa plate para mamaya. May wrapper to. Tanggalin natin sa wrapper. Ayan. Open natin. Tapos, hihiwain natin ito mamaya. Ilagay muna natin siya dito. Next. Hindi pa siya ma-open. Ayan. So, ayan guys, nakaka-apat na tayo. Buksan lang natin lahat. Then, after natin mabuksan lahat, hatiin natin siya sa gitna. Tapos, pag nahati na mamaya, lipat na natin siya na lalagyanan. Dito na natin lalagay sa tray. Pansamantala muna dito sa plate. Pang-anim na to. Oops, medyo durog pa tong isa. Okay lang yan. Last 4. So, itong FUDGEE BARR cake na to guys. Napaka-tipid and sulit. Na-try na namin to isang beses. And pangalawang beses ko na siyang gagawin ngayon. And ang sarap niya. Super. May mga birthday sa inyo ay nagtitipid kayo, pwede kayong gumawa na lang, imbis na bumili. And halos ganun din naman yung lasa eh. Tapos ang sarap. At nakakatuwa, syempre, ikaw gumawa, diba? So, ayun na pala. 10 na to. 10 FUDGEE BARR. Ayan. So, next. Wait, wash lang ulit ang kamay para malinis. So, I'm back. Nag-wash na ulit ang kamay. Ayan, guys. Next na tayo. Hatiin natin siya sa gitna. Lagay natin dito. So, ito guys, napakadali lang netong gawin. Tapos, hindi mo na kailangan i-bake. Makakagawa ka na ng cake. Kahit hindi mo na i-oven, ganun. Lalapat lang natin dyan. Saka, the best to para sa mga first time na gumawa ng cake. Kunyari, may mga birthday nga or para lang ibibigay mo sa special someone or sa loved one mo. Kasi, di ba, nagka-count yung effort din. Maganda to.
Tapos, ang FUDGEE BARR naman, nabibili sa mga sari-sari store, di ba? And 1 piece ng FUDGEE BARR, yung retail price yata is 8 pesos. Diba, mura lang. May cake ka na. Ayan. Balik na rin ka tayo isa. Ilapat mo lang na ganyan. Hati mo siya sa half. Then, ayan. Hatiin lang natin. Ito, in-arrange ko na siya. Para ilalagay ko na lang yung filling. Ilalagay muna kasi ito bago ipatong tong sunod. Para hindi masikip, di ba? So, nilagay ko na rin. Pagkahati, in-arrange ko na. Last one. Ayan, nahati na natin. Maghuhugas ulit ako ng kamay. Open na natin tong all-purpose cream. Kahit anong brand hindi ito sponsored. Pwede kayong pumili ng kahit anong all-purpose cream. So, open lang natin. And, buhos natin dito. Itsura niya. Hindi kita. Papakita ko later. So, nilagay ko pala to sa ref, itong kondensada sa itong all-purpose cream. Kagabi. Iniwan ko siya doon ng overnight. Kailangan ilagay sa ref para mas maalsa and mas mag-double yung size. So, imimix na natin. So, hindi natin sayang. Yan. I-mix lang ng i-mix. Itsura niya. Hanggang mag-double yung size. Yan. Haluin lang natin. Then, ilagay na natin yung densada. Malamig pa nga rin yung all-purpose cream. Kasi kakakuha ko lang sa ref. Actually guys, pwede pala ito lang gamitin nyo. Itong creme densada. Kasi itong creme densada, mix na siya ng all-purpose cream and condense. Kaya ako lang hahaluan ulit ng all-purpose cream para mas marami yung icing ng cake. Haluin lang natin. So, ayan guys. Medyo nag-double na yung size nitong all-purpose cream. Ayan. Open na natin itong kondensada. Ayan, buhos natin dito. Open na natin to. Ayan, bukas na. Then, salin natin. Ayan. Sayang sumutin natin. So, ayan, may kutsara. Kunin natin. Para masimot. Ayan. So, i-mix na rin natin. Ayan na siya. Mix natin hanggang mag-double yung size niya. Haluin natin maigi. Mix, mix, mix hanggang mag-double yung consistency or yung volume neto. Parang alam niyo yung mas dadami siya tignan. Yun dapat yung maging result. Halo-halo tayo. Chilling! Kaya namin nilagyan ng all-purpose cream para hindi siya sobrang tamis. Kasi matamis na diba yung FUDGEE BARR. So, ayan. Nagdo-double na yung size niya. Tapusin ko lang yung paghahalo kasi medyo matagal to. Be right back! Okay na to? So, first layer muna tayo. Nalagay natin dito. Isalin natin. Huwag niyong lahatin kasi meron pang next. Isalin natin. Ito, hatong ko muna ito. Ayan. Okay na. So, after nating isalin, spread nyo. Antayin nyo yung pagkakalagay. Kita nyo naman guys, diba? After nyong ma-spread, ilagay nyo na yung kalahating FUDGEE. So, next, ilagay na natin to sa top. Parang i-cover nyo lang. Para meron siyang feeling sa gitna pag kinain.
natin tong mga tira. Ayan na guys. Flat lang natin. After yung malagay na at ng FUDGEE BARR, isalin na natin lahat. Ayan. So, i-spread na natin. So, next layer na tayo guys. I-crush natin yung cream para ilalagay natin sa top. Crush lang natin. Ayan, masarap may cream parang, alam niyo yun, pag malamig, parang nagiging ice cream cake siya. Tapos may crunchy, parang cookies and cream yung cake. Ganun. Para siyang chocolate and cookies and cream na cake. Ayan. Pagka-crush, isalin na natin dito. Pen muna natin. Ayan. Crush mo siya. Then, ipatong lang natin sa top. Ikalat lang natin. Diba, kung gusto Oreo yung gamitin, pwede naman. Hindi naman kailangan na cream o lang. Kahit ano pa rin. Depende rin sa inyo kung anong gusto nyong i-toppings. Pero sa amin, gagamitin namin cream o. Gaanong tinush para may mga malalaki pa rin. Cream o pack na inalagay ko, ayusin lang natin. I-flat natin. Ayan. Next, last two. Para siyang cookies and cream na cake. Last cream Durog na siya. I-fill natin yung mga wala sa gilid, sa mga corners. So, ayan na guys. Chinim! Ilalagay na lang natin siya sa ref for 2 to 4 hours. Pag okay na. Ayan. Lagay na natin. Okay na, wait lang. Flat ka pa ulit. Ayan. So guys, ito tapos na. Ayan. Papakita ko na lang yung finished product pag malamig na siya. Nalagay ko na siya sa ref. Say, please like, subscribe. Please like, subscribe. Ayaw niya. So guys, please like, subscribe, share, and comment if nagustuhan niyo yung vlog and may suggestions kayo. Please like, subscribe, share. Bye-bye. Thank you. It's 5:50 something and I feel so empty inside. The sun is going down, the sky is turning